Hi guys, this is Billy Ranon ako. Welcome to my page. Kahapon po ay inumpisahan natin ang mga basic words ng Waray. Ngayon po ay ating ipagpapatuloy. Pero bago po tayo pumunta doon, ay may isishare muna po akong trivia tungkol po sa pangalan ng Tacloban, ang capital city po ng Eastern Visayas. Ang pangunahing pinagkakakitaan po ng aming probinsya ay pangingisda at pagsasaka. Ayon po sa kwento ng mga matatanda, noong unang panahon daw po, ay dumaong ang mga mangingisda na maraming huling alimasag o alimango. Dahil mga buhay po sila, kaya gumagalaw sila at gustong lumabas sa kanilang pinaglagyan. Tapos sinabi po na takluban, takluban. Ang ibig sabihin po sa Tagalog ay takpan, takpan para hindi sila makalabas sa kanilang pinaglalagyan. So, ang takluban po ay nagsimula sa salitang taklob, nang ibig sabihin po sa Tagalog ay takip. Takluban, ibig sabihin takpan. So, ngayon po ay balik na po tayo sa ating basic words, waray. Ang waray po na word ay, ang ibig sabihin po sa Tagalog ay wala or hindi, depende po sa sitwasyon or sentence na gagamitin. For example po, waray didi. Sa Tagalog ay wala dito. Waray kumadto. Sa Tagalog po ay hindi nagpunta. Ito po ang mga lista ko sa mga words na waray. Gumawa po ako ng lista para po mapabilis at marami pa akong ma-share sa inyo. So, hugaw, ibig sabihin sa Tagalog, dumi. Bagra, sa Tagalog, taong madumi. Katurog, sa Tagalog, matulog. Waray batasan, sa Tagalog, walang respeto. Waray buot, sa Tagalog, isip bata. Aslom, sa Tagalog, maasim. Taklob, sa Tagalog, takip. Abre, sa Tagalog, buksan. Sangkay, sa Tagalog, kaibigan. Bugto, sa Tagalog, kapatid. Bungto, sa Tagalog, bayan. Uswag, sa Tagalog, tuloy or welcome. Waray katurog, sa Tagalog, walang tulog. Piraw, sa Tagalog, puyat. Ang pagbibilang naman po ng number sa waray ay ganito. Usa, sa Tagalog, isa. Duha, sa Tagalog, dalawa. Tatlo, tulo, sa Tagalog, tatlo. Upat, sa Tagalog, apat. Lima, sim sa Tagalog, lima. Unom, sa Tagalog, anim. Pito, sim sa Tagalog, pito. Walo, sim sa Tagalog, walo. Siyam, sim sa Tagalog, siyam. Napulo, sa Tagalog, 10. 11 sa Tagalog, 11. 12 sa Tagalog, 12. 13 sa Tagalog, 13. 14 sa Tagalog, 14. 15 sa Tagalog, 15. 16 sa Tagalog, 16. 17 sa Tagalog, 17. 18 sa Tagalog, 18. 19 sa Tagalog, 19. 20 sa Tagalog, 20. Sa waray po, ang bilang po ang pagbilang po ng numero mula 11 hanggang sa huli ay Spanish na po ang pronounce namin ng pagbilang. Sana po ay mag-enjoy kayo or magustuhan ninyo ang video ito. At kung interesado pa kayong matuto, sana po ay tumambay ulit kayo dito para mapanood ninyo ang susunod ko pang upload. That's all for now po. Good night at mag-ingat po ang lahat.